Stop muna din. Stop mo siya dyan sa may ano. Wala, lakas ng... Dito ka lang kayo sa gilid. Hello. Yee. Lug-lug po niya ulo na. Girawan naman ako eh. Nadadati ka ng nasa ng dati. Sana natulog. Uy, ano na sa mata niya? Awan na reklamo na sila. Swimming pool din, hindi. Awan balot na niya mo. Makainuman. Ala po. Sabay sa gabungan. Oh, Diba mo naman? ano ba kung kayo swimming pool? Hindi, mas makaininom.